Hello, good day students. So, for our subject, Empowerment Technologies, ito naman po ang topic natin na online navigation. So, for online navigation, it is the manner of collectively searching for and saving requested information. Ayan. Dahil nga po, meron na tayong mga computers, doon na po tayo nagsisearch tapos, sinisave natin yung mga information na kailangan po natin. So, online navigation, it is also an attempt to be more precise. So, hindi katulad po kasi dati na libro lang po yung mga ginagamit. Kapag po books ang ginagamit natin, kailangan marami ka pang hahanapin na mga information, iba't ibang libro. Hindi po katulad kapag... Ngayong panahon natin, napuno na po tayo mga computers, laptops, tapos mga cellphones, may mga internet, ang atin pong online navigation, navigation nagbibigay na po ng mga eksaktong information na based doon sa ating certain word or words na uh, hinahanap natin. So for our online navigation, we have what we call the search engines. Ito ngayon yung mga software systems para nga po makapaghanap tayo ng mga information sa ating World Wide Web. Okay? Ngayon, kapag nag-search po tayo sa ating Google, for example, sa ating search engine, marami pong mga lalabas na resulta and marami rin po yung mga pages. Yun yung tinatawag na search engine results pages. Okay? So, ano yung mga examples ng ating search engines? Meron tayong Baidu, Bing, meron tayong Yahoo, meron tayong DuckDuckGo, and syempre, ang pinakasikat at pinakakilala natin na Google. So, ano ba yung Google? Syempre, familiar na kayo dito, di ba? Diyan tayo magsi-search ko ano yung hinahanap nating mga words, ano yung i -re research natin. So Google is the most known and most used search engine sa buong mundo na po 'yan, 'di ba? 'Pag nakita nyo pa yung logo na 'yan, 'yan yung talagang nagre-represent ng Google na search engine. And according to net market share, halos 75% okay na acquire na ng Google. So, since we are talking about online navigation, paano ba mag-navigate sa ating Google? Okay, so here are the steps. So, one, in your laptop, desktop, or smartphones, i-open nyo po yung browser, search nyo po yung Google, and then dito po kayo magta-type kung ano yung hinahanap ninyo. So, meron tayong example dito, effects of social media to students. So, example lang po yan, pero kahit ano pong gusto ninyo, ninyong hanapin, pwede po dyan i-type. Okay, so number two. Sa right part po ng ating window, syempre, ma-open nyo na yung ano, ba diba, sa Google. Click the settings icon. So, makakakita po kayo ng ganitong nga uh, um, picture or ganitong itsura and the Google search settings pop-up list will appear. So, ano itsula niyang Google search settings pop-up list? Okay? So, ito yung tinutukoy natin. Pagka-enter niyo po kasi ng mga words dito, or phrase, or kung ano man po inire-research ninyo, meron po kayong makikita dito sa upper right na uh, ganyan na icon. Yan yung tinatawag na settings icon. Pag-click nyo po yan, Ayan, de ba? You will click that setting. Tapos nga po, lalabas dito nga search settings. Ito so, yung mga list. Okay? Meron tayong iba't ibang mga settings pa dyan, more settings. Pero ang importante for our online navigation, itong advanced search. Okay? So, ano yung meron dito sa advanced search? Pag-clinic nyo po ito, Okay, so para saan yung advanced search na yun, di ba? You will type the keywords na hinahanap po ninyo, saka nyo po i-click yung advanced search na button. Okay, makakapag-search po kayo, pwedeng lahat ng words um, na hinahanap ninyo, itatype ninyo, or pwede rin pong mga specific words. Okay, so ito yung example. So, kapag po sa advanced search, di ba, kanina, clinic na natin. Find pages with all these words. So, ito po yung hahanapin niya lahat. Pwede rin po na pag meron tayong hinahanap na eksaktong word or phrase, itatype nyo lang po dito sa part na to. Pwede rin naman po na any of these words, kung halimbawa maraming mga words dyan or kahit alin dyan ang kailangan ninyo. Pwede rin po kayo mag narrow down na wala po kayong isasama sa mga words. So, halimbawa, maglalagay kayo dito, none of these words. Ayaw nyo kasi na maisama yon sa nire-research ninyo. Sa bandang baba naman po, ayan, nanarrow nyo pa po yung results. Pwede po kayo mamili ng language. For example, kailangan niyo English o kaya Filipino o kaya other languages pa pag pwede rin po kayo maghanap ng um, mga results na from other regions. So for example, ano yung region? Um, hindi lang po sa Philippines, kahit po sa ibang bansa, pwede nyo po mahanap dito. Next, we have the last update. So, sa last update po, pwedeng anytime o kaya past month, past year, di ba? Nung nakaraang taon pa, pwede niya mahanap dyan. Tapos sa bandang pa, baba pa po niyan, kung ano yung file type. So for example, you are looking specifically for a PDF o kaya PowerPoint, pwede niyo po dito hanapin. I-click niyo lang po dito sa drop-down menu kung ano po yung format na kailangan ninyo. Okay. So, syempre, for our online navigation, kailangan din po ng magandang research skills. So, paano ba masasabi na good research yan? So, kapag po yung, ito yung good research na to, product na po yan ng multiple and continuous searches. Okay? So, some skills you can improve or adapt to. One, critical thinking dapat meron kayong mga skills na ganito para ma-improve po yung pagre-research ninyo. Number two, data organizing. And number three, research presenting. So, ano ibig sabihin kapag critical thinking skills? Kailangan po yan sa ating research, okay? So, as you search through the web, dapat po, think very carefully about the information eto ba ay tama? Okay? Or, eto ba ay gawa-gawa lang din po ng iba na hindi naman po expert? Diba? So, critical thinking skills also involve the ability to reflect on the information. So, iisipin mo, eto diba, think very carefully, tapos magre-reflect ba na eto ba ay talagang tama na information? At saka, pag hindi, pag nagre-research po kasi kayo, hindi lang kayo basta maniniwala sa iisang reference lang or isang webpage lang po. Dapat marami pa rin kayong hahanapin na references. Next number 2 tayo, we have the data organizing. So syempre, ikaw bilang good researcher ka, ma-organize mo lahat ng mga nakolekta mong information or data. Pag nakolekta mo na po iyon, syempre, matatlak mo kung saang specific, ah, uh, kung saang uh, uh, website mo po nakuha yung specific information na 'yon. 'Di ba? Ganun po mag-organize. So nakolekta mo for example itong data na 'to, ilalagay mo din po kung saang website mo nakuha. Next, number three, research presenting. Okay, so syempre, pag nag-research kayo, ito na yung actual writing. Magiging creative kayo, tsaka reflective sa inyong um, search or research. I eh, explain nyo na po lahat ng detalye para ma-achieve nyo po yung objectives ninyo ng pag-research. -re okay, so I hope na tama lahat ng mga nare-research ninyo and meron kayong skills nung tatlong yon, di ba? So, you have to remember, not all searches are good ones. Kasi nga po, yung iba ay hindi naman po totoo. We also call that satirical. Okay? So, paano natin ma-identify yung mga good searches doon sa mga satirical searches? So, again, pag sinabi natin satirical, untrue. Okay? Paano natin malalaman? Ito yung mga tips. If the contents of the source are too impossible to happen, too good to be true, ibig sabihin na may something wrong, ba? Diba? Kasi parang isipin nyo, oh bakit ito ano, masyadong, parang hindi nakapanipaniwala yung mga nakalagay dito na information, ba? Diba? So, pwede po yun na satirical. Another tip, ayan. If the site started as a false site for public figures, such as TV personalities, o kaya yung mga politicians, di ba? Tapos nag upload lang sila ng uh, mga stories na ibat iba uh, galing sa ibat ibang resources. So satirical din po yun. And then number three, kapag yung site naman po ay unfamiliar, tapos minsan na uh, hindi ka na nga kilala sa, ay hindi mo na alam yung site na yun, puro pa mga ads, ba? Diba? Na wala namang katuturan. So, then, it is satirical. Ayan, may mga examples tayo, ba? Diba? Examples lang po ito ng mga satirical news. Two years daw po sa K-12 curriculum for senior high school has been removed. Eh, hindi naman po, ba? Diba? Ganun din po, letter B, si President Duterte daw po, resigned as the leader of the Philippine nation. So, hindi po siya nag-resign, pero nanalo yung bagong presidente natin because of election. C, you can win 1 million pesos just by answering a given survey form. So, syempre, ikaw, di ba, sino ba naman na um aayaw sa 1 million pesos magsasagot ka lang ng survey form but then again ha, dapat ma may critical thinking skill tayo di ba isipin nyo, aba masyado namang ano to um imposible sasagot ka lang ng survey form tapos magkakaaon ka na ng uh, 1 million pesos okay next certain actress or actor ayan minsan kasi mga kiss miss 'di ba mapunta lang ng ibang bansa sasabihin nila pregnant na or buntis na o kaya nanganak o kaya um, nagpa ano yun nag nag nagpalaglag na 'di ba so ayan yan yung mga examples ng ating satirical news so ayun lang po and i hope you learned something new thank you